Magandang umaga sa inyong lahat mga kapatid. Ito bibiyaya ko ngayon ng Pangasinan para bumoto. Ito nag-impake na ako ngayon. Maya alis na ako. So abangan nyo na lang ako dyan sa Pangasinan ngayon. Aalis na ako. Biyahe na ako ng Pangasinan ngayon. So samahan niyo ako. Let's go. Samahan niyo ako ngayon hanggang Pangasinan. Time check tayo 9:15 ng umaga. Ito, palabas na ako ng bahay. Ito na ako sa may highway. So ito na, diretso tayo ng Pangasinan. Langisan naman na natin yung yung kadena nya. Sana walang maging aberya dyan sa daan at ligtas tayo makakarating sana ng Pangasinan. Hindi naman tayo pababayaan ng Diyos. Solo rides tayo. Diba guys, sanay naman tayo sa solo rides. Dito tayo sanay sa solo ride. Kaya okay lang. Mas okay sa akin yung solo rides ako kaysa sa ganito na na may kasama. Kasi pag may kasama, may naantay-antay ka pa eh. Pero pagka solo rides ka, mas maganda. So ito na mga kapatid, sana wala tayong mga dalang mga tools, kaya sana walang maging abarya sa daan. Ayan. Nagsa-sound trip din tayo para hindi tayo antokin, kasi pag inantok tayo mga kapatid, delikado. Kaya dito na ako sa FPI ngayon. So update ko kayo mamaya mga kapatid kung nasaan man ako. So see you. One eternity later. So ayan mga kapatid, andito na tayo sa may Luisita. Makikita nyo na yung Luisita Mall. Ayan. So malapit na tayo sa Pangasinan. Ito mga kapatid yung yung Luisita Mall. Ayan. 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 Ayan Luisita. Ayan. Pag-aari ng mga Aquino. Ayan o. Ayan. So malapit na tayo sa Pangasinan. Maya nandun na tayo sa bahay. Yung Campakino, yan o. Campakino yan mga kapatid. So mamaya update ko kayo ulit. Hanggang dito lang muna ulit. Kapatid, pahinga muna tayo dito sa Santa Maria, Pangasinan. Sobrang init, kaya dito muna tayo. Bali malapit na sa bahay. Malapit na siya. Saglit na lang to. Bali isang bahay na lang, isang kintin na lang. Tapos doon na sa bahay. Pahinga muna tayo. Kaya so update ko kayo mamaya mga kapatid. A
few moments later. Punta sa amin mga kapatid, pwede ka dito sa Kalitlitan, pwede rin din sa Lauren. So dito ako laging dumadaan sa Kalitlitan pag nanggagaling ako Maynila. Pag maaga pa dito ako dumadaan. Malapit na sa bundok to mga kapatid, hindi kagaya dun sa Lauren, tutumbok mo talaga yung bahay. Ito, dadaan ka doon sa gilid ng gilid ng bundok. Kaya ito, dito ako nadaan lagi. Ayokong dumaan kasi doon sa saktong sa daanan talaga namin. Maaga pa. Ayoko makita ako ng mga pinsang ko kasi doon ng maaga kasi pupunta sila doon wala na inuman. Siyempre gusto rin natin pagdating natin makapagpahinga muna, hindi muna yung yung inuman kasi mahirap yung pagdating mo palang inom na kagad. Mas maganda rin yung muna, pahinga muna kahit mga ilang oras lang. Makita kasi ako ng mga pinsang ko, wala na dadayuhin ka na kaagad. So ito, dadaan tayo dun sa gilid ng bundok, kabilang baryo to. Yung Lauren kasi baryo Bungad madadaanan mo, tapos dun na sa amin isang way lang yun. Ito kasi iikot. Iikot kasi ito. Makita yung mamaya mga kapatid, yung dinadaanan ko dito kapag umuwi ako maaga. Pero pagka umuwi naman ako ng gabi, doon ako nadaan kasi maganda yung daan doon sa amin. Simentado rin hanggang doon na sa amin. Ito, ayun, dadaanan tayo mamaya na rough road. So maya na lang mga kapatid pag andun na tayo sa may rough road. Ito na, ito yung sinasabi ko sa inyo na rough road. Yan na yung bundok. Ayan. So dito to ako lagi nadaan. Ito, yan yung bundok yan. Ito ako rough road to, hanggang doon na rough road na to. Pagdating na doon sa kalsada sa amin, yun simento na. Pero okay lang din naman kasi lagi man ako dito nadaan sanay na rin ako dito sa rough road. Maganda rin naman dito. At least dito pagdating ko sa bahay wala nakakakita sa akin, mga kapitbahay ko lang, mga tsuwing ko, mga iba kong mga pinsan. Yun, kasi pag nakita ko sa baba, delikado. Tara kung may tinataguan, no? Yan, mga na to, mga kawayan na yan dyan mga kapatid. Ayan, malalaki yung mga bato dito. Pagka hindi ka dito, ay wala, matutumba ka talaga dito. Pero nasanay na rin ako, kahit may backride ako dito ako nadaan pagka may araw. Pero pagka walang araw, yung gabi na, doon ako nadaan. Kaya pa, di ba? Para ako manananggal. Ayan, yung hirap tong dinadaanan ko. Ayan, puro mga rough road dyan. Kaya pag di ka nagdaan dito, wala, slide ka rito talaga. Kaya kailangan mo magdahan-dahan dito. Yan. Pag manipis yung gulong mo dito, yung maliit lang, hindi kagaya sa gulong ko, wala na, lagi kang may slide dyan, tumba ka talaga dyan. Yan, puro mga kawayan na. Yan. Yan. Pero malapit na ako. Malapit na ako sa bahay mga kapatid. Minuto na lang.
Buti nga wala pang tubig to eh. Kung nagkaroon ng tubig to, mahirap yan. Saka to, pag nagkaputik to, malalim ang putik na. Yan. Tingnan nyo yung dinadaanan ko mga kapatid, oh. Di ba? Ang galing, di ba? Parang pang off-road yung motor ko eh. Oh. Yan. Alam mo pang off-road eh, oh. Oh. Walang sinasan to eh, oh. Ayan, oh, oh. Ayan, pang off-road yan. Ayan, mga kapatid. Nandito na ako, malapit na sa bahay. Ayan, ito na yung bahay. Ayan. Ayan. Roof pa rin. Ayan. So, dito na ako sa bahay. Ayan. So, gagarahin na lang muna natin to dito. Ayan. Yeah. Ang bigat pa naman. Ayan. Ayan. Ayan mga kapatid. Dito na ako sa bahay. O yan yung pangalawa kong anak. Yan. Ayan yung pangatlo, si Aki. Yan. So, ayun naman yung bunso ko at saka asawa ko. Yan. Yan. Oh, hi Kaisang. So, andito na ako sa bahay. Oh, yan yung panganay ko. Yan, nagigitara. Oh. So ayun mga kapatid, kararating ko lang dito sa bahay. Hanggang dito na lang, tatapusin ko na ang aking vlog. Sana suportahan nyo ang aking YouTube channel. Huwag nyo sanang kalimutan i-subscribe, i-like, and i-share, at pinutin na rin ang notification bell. Babu!